palengke. San Jacinto Public Market. Wala kaya? Trying hard mo ta. Yan ang buhay palengke. Way back 2003 hanggang 2007 nagbuhay palengke rin ako noon. Cellphone repair at internet shop. Yan. Kami ang mga buhay Counter Strike at Red Alert. Okay. Tuloy lang laban. Buhay. Okay. Ito ang bigasan, kaibigan natin. Still live. Bigason Rice Store. Ayan, dahil nabutan na tayo ng ulan, ikot-ikot muna sa public market ng San Jacinto. Ayan. Malaki-laki na rin pinagbago. Ito ang Sangguniang Bayan sa taas ng public market. Ito naman yung school supplies. Dati itong kasama. Puntahan natin yung dati kong pwesto. Computer shop. Let's go! Uhuhuy! Nakakamiss. Parang kailan lang ang aming computer shop na maliit. Dito ang tambayan ng mga estudyante noon. Ito. Itong pwesto namin dati. Alit lang siya. 6 computer lang noon. Uhuy! Ulan! Yan. Pinagbago. Tindahan na. Parang Divisoria. Grabe, dami ng mga titinda. Okay, maulang tanghali. Nabutan na ako ng ulan. Yan nagtatapos ang ating simpleng alaala sa buhay palengke. Sarap din mabuhay sa palengke. Okay, hanggang sa muli. Bye bye.